times and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Only you can put the fire out. You can turn it all around. You can lift me off the ground so we can fly again. So we can fly again. So we can fly again. Dulas ang daan. Madulas. Tingnan yung mga bato dito mga maestro. Hindi yung karaniwang bato. Ayan. Ito yung mga bato na kikita sa beach. Pero hindi naman mga parang normal na bato dito yan. Parang kinuha nila sa bundok daw. Ayan. Tapos yung mga iba, ayan, naikalat lang dito, kinalat nila. Alright, good morning mga maestro. Ayan, dito pa rin tayo sa may Anda, Pangasinan. So second day natin, no? Second day natin dito sa Anda. At mamayang hapon, isuwi na rin kami. Time check, it's 6:36. Alright, yan si Buds Jem. Ayan, siya yung taga dito. Invite sa amin. Ayan, maraming salamat Buds Jem. Yung nauna si MJ. Ayan, sama namin sa team maestro. Siyempre, dyan din sila Hugotero, tsaka yung asawa niya. Alright, so ngayon is pupunta muna tayo ng palengke. Ewan ko kung sa mismong palengke or sa nailala si Buds Jem na pwesto or or palaisdaan siguro. Makikita natin mamaya. So ang gagawin natin is mamimili muna tayo mga maestro ng kukunin. So yan, so gagawin natin mga maestro is mamimili muna tayo ng naiuwi natin. Siyempre dapat may pasalubong tayo para hindi tayo mapagalitan. Eh, tanggalan ng kadena si kuya. Tanggal yung kadena mo kuya. Nandun, may iwan dun. Yun dun. Ayaw mo na? Sige po. Tanggal yung kadena ni kuya. Kaya na daw niya. So yun mga maestro, gaya na sinasabi ko, titingin muna tayo ng pwede nating iuwi. Siguro crabs o kaya hipon, para syempre may pasalubong tayo, para next time is payagan ulit tayo. Suhol ba? Alright, so tignan natin. Kasi mura daw talaga yung mga ibang mga seafoods dito eh. Gaya nga ng crabs, ng hipon. Yan. So yan din yung laging binibigay sa amin ni Jem nun kapag umuwi siya dito. Ayan. So maliit lang din ang bayan ng Anda. Sabi ni Jem is parang nasa 13 barangays lang daw. Konting trivia lang mga maestro. Alam nyo ba yung Andabuen? Sa Benito Sulubin yata yun. So ilang beses ko na rin narinig, no? Totoo pala, yun din sabi ni Jem, na kaya pinangalan yung Andabuen doon sa may Benito Sulubin sa Isabela is karamihan ng mga tao doon is galing dito sa Anda. Ayan. Trivia lang mga maestro, no? Share lang. Okay, tara. Samahan nyo kayo mga malengke mga maestro. Dito na tayo mga maestro. Wow, para palang siyang ano ba ito? Aplaya, parang maganon ba? Aplaya. Woo! Yan yung mga crabs oh. Sa gilid lang sila ng dagat ba yan? Oo, dagat. Wala nang ilog dito. Batis. Yan oh. Mamalon. Alright mga maestro, so dito tayo sa may sa isang area na kung saan pwedeng bilihan ng ng mga crabs, ng mga seafoods.
Ito yung mga binibenta nila. Ano mga anong size to bro? Small? Oo. Magkano isang kilo dito? Malansik. Ha? Ay, tayo yung tata. 20, ganun. Ito, 20 isang kilo. Ito na yung mga medium ano? Malalaki yan. Malalaki to. 50 dito boss. Isang kilo? Namal yan. Magkano to? Punta natin. 100. 100 pa rin no? Mura pa rin para sa Isabela. So, ang gagawin namin, mag-aangkat kami. Tapos bebenta natin sa ano? Bebenta natin sa Isabela. 10 grams. Marami laki. Limang. Rose po yan? Hindi. Ano tawag yun? Kapas. Kapas? Para siyang doon sa kapas daw. Itong bango. Oo, maliliit pa naman boss. Limango. Lagi. Nakatalo. Nalaka lang. Malaka lang nga to eh. 280. Ha? 280. 280. Oo, 280 isang kilo. Buhay Na pa. lang daw. Pa? Kahit 250 na lang. 250. 9 Pero may mga hipon din ano? Hipon. Magkano po sa hipon na Yan, 350. 350. Tapos itong mga limango nyo. Depende kasi may dalawang klase yan. May 300 Ay, yung mas maliliit, mga 350. Ayun. Ato ay CM ano na ba? Saan? Ato takto. 350 to ano, 400. Yan po ang masarap. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganito. Ano? 350 din yan. Hipon din po to? Buwan po niyan. Pa? Oo. Kasi yung mga hipon sa amin, ganito lang. Pero ito. Ibang kulay po. Oh, ibang kulay nga ito. Kapit at taktulit pa. Ayan. So mamimili tayo. Ngayon lang ako nakakita nito. Matinik yan. Matinik po to. Sa inyo? Wala po masyado. Dagat po, malalayo bang dagat sa amin. Kailangan mo pang mag-airplane. Pero masarap na luto nito, boss. Prito ano? Prito. Matinik eh. Ano ba yan? Parang sugot eh. Matinik. Matinik. Soup po yan. You know? May maliliit. Magkano may maliliit? By the dress boy na. Wala na lang na yan. Ito yung sinasabi mo, Nam J, oh. Mas malalaki. 1.9 mga live. Ang subko. Grabe. Diyan, pili mo ako. Ay! Putok batok. Tapos, yan. Yung mga crabs. Ito, agatol. Agatol sa akin. So yung mga maestro, kung andito ka talaga sa Anda, magsasawa ka sa mga seafoods, lalo na sa crabs at mga hipon. Okay, tignan naman natin itong parang kung sa atin siguro fish pan, mga ganyan, pero ito kasi natural talaga. Kalimutan ko kasi yung tawag dito, pero para siyang farm, mga ganyan. Mga fish cage, yun, yung mga fish cage, may mga fish cage din dito. Yun, yung mga yun. Meron pa silang mga pinagpatong-patong na mga tinayong kawayan. Hindi ko lang kung para saan yan, pero syempre siguro bahay din ng mga isda yan o kaya yung mga crabs din huli nila. Ayun o. Napakalawak mga maestro mula doon. Ayun o. Yan. Para may mga island pa dyan o. Alright, so sa ngayon mga maestro is titingin muna tayo ng pwede nating bilhin at iuwi para syempre yung mga pamilya natin matikpan din yung seafoods na galing ng Anda. Alright. Ay. Ano po may patibulit yan kalagla ah. Yeah. Beng kulay niya talaga. Tiger. Tiger. Tiger look. Tiger look Ano? na ano. Sugpo. Bakit? Ano yung boss reject? Ano eh? Pa? Dari sa wego na ano, matayba. Ah. Parang ano, parang mga NPA ganun. Ay, foreigner. Foreigner. Ito yung mga parang ano, ibang lahing mga crabs. Mga foreigner. Boss, ito nga boss, oh. Alipunutan pera. Kayo sa price?
Ilan? Uwain kahit na Kahit ito lang lang. Sabanay ko sa kayo hinoy. Nakakain pa. Kaya Napakabi yung putik namin eh. Mas tatlo nga dito. Tatlo. Tatlo rin. Ay, ito na yung alagyan ba? 3 kilo. pagkana naman tinda. Sasawa tayo sa crabs ito. Sarap to pag madalang sawa-sawa suka. Oo. 1 kilo dito. Kaya pala yung kabasik yung taran? Ito na lang lahat. Oh, 1 kilo. sure. 1 kilo lang. Di ka may kapateta mo, Sim? Ay, atot na naman. Yung mga nag-iwin ka. Si... Dagdagin ko ya. Ilang kilo to ko tag? Thank you. Tatlo yan. Ayan. Bangus mga maestro. 100 lang 1 kilo. Ano? Sayang yung kahapon malalaki. Napakamura. Tingin sa akin, wala po lahat. Alright mga maestro, so yun, tapos na tayo mamili. Grabe. Pupunta kayo dito, magdala kayo ng, ng mga lalagyan ninyo. Pera, kasi mag-enjoy kayo na bibili. Sa sobrang mura ng mga bilihin dito. So, dito sa pinuntan namin, wala yung masyadong isda, no? At bangus lang, sa nakalimutan ko yung tawag doon sa yung dalawa, sapsap yata yung isa. Marami dito crabs, yan, alimango, tapos yun, mga hipon. So tayo, nakukuha tayo ng 2 kilo ng bangus, 3 kilo ng crabs, tapos yung malaki, yan, 1/4 lang yata yun, pero malaki na yun. Tsaka 1 kilo ng hipon. At hindi pa tayo nakagastos ng 1,000, di ba? Mantakin mo yon. Yan, si Bots MJ 8 kilo yung kinuha niya. 8 kilo ng crabs. Alright, so yun lang mga maestro. Bisita na kayo dito sa May Anda. Di lang kayo mag-enjoy sa mga beach. Kung hindi, mananawa pa kayo sa mga seafoods dito. So hanggang sa muli mga maestro. And as always, alam nyo na yan, ride safe, keep doing good. Peace out. Yeah.